dami na nating pinagsamahan. Tayo'y tumatag sa pinagdaanan. Walang iwanan, kaibigan ko. Walang iwanan, kaibigan ko. Pasukin mo lang anong ulo. Tandaan lang ito, ating pangako, kaibigan. Walang ang Mr. Galmar, dito ko yung pinareserve ninyo. Sariwang-sariwa to. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa susunod na set na lang ho namin kakantahin ang inyong mga request. Babalik ho kami, kaya mag-order lang kayo ng mag-order. Salamat. Lara, sinatatawag ka doon sa table na yun. Good customer yun. Alam niyo namang bawal sa akin magpa-table eh. Eh, hindi pwede. Anak ni Mayor yun eh. Mr. Delmar, nandito na ho si Lara. Lara, si Mr. Delmar. Hello. Maupo ka na ron. Maupo ka. Miss Verdan, dito ka na sa tabi ng boss ko. Mr. Delmar, kayo na hong bahala sa kanya. Salamat. Sige, ha. Gusto mong uminom?
Hindi ho. Salamat. I'm Marlo Delmar. Lara Verdan ho. Mabuti ho. Napasyal kayo sa gantong klaseng lugar. Ah. Nabalitaan kong may magandang singer sa lugar na to. Totoo pala. Pare, paabot. Nag-utos ka na naman, ha? Oh. Suklado ka naman. May binuksan akong club sa San Quintin. William Mercedes. Gusto sana kitang kontratahin bilang singer. Sagot ko na pati costume mo. 2 linggo lang. Tapos pwede kong extend kung gusto mo. Oh, hindi ka makasagot. May problema ka ba? Wala. Dodoblihin ko sweldo mo. Eh, hindi ho talaga pwede eh. May banda ho ako. Hindi ho ako pwedeng mag-solo. Yun lang ba problema mo? Eh di isama mo banda mo. Talaga ho? Oo. Oh. Bukas, pababalikin ko yung bata ko. Sige, kakausapin ko na lang ho sila. Very good. Okay. Ang pagsibol ng liwanag sa umaga magdadala ng ligaya at pag-asa. Kaya tang sinuwerte tayo dun sa kantang kinumpos mo, ha? Iba na talaga yung inspirado at inag. Alam mo, Jigs, mukhang tuloy-tuloy na ang swerte natin. Isipin mo, ha? Villa Mercedes yun. Plus, big time! Pare, pag nagkatotoo yung sinabi mo, matutuloy na rin yung kasalamin ni Lara. Sana nga, Brad, magtuloy-tuloy na to nang makabili na tayo ng bagong instrumento. Baka naman pag natuloy yung kasal nyo, Jigs, eh. Magkahiwa-hiwalay na tayo. Huwag na yung banda. Hindi pa naman kami magre-retiro eh. Sama-sama pa rin tayo. Hindi ba usapan natin eh? Walang iwanan. Engrossed ka sa pinapanood mo, ah. Maganda ba? Mm-hmm.
Pwede ka bang store boy? Bakit? Ano yun? May surprise ako para sa'yo. Bakit? Ano bang okasyon? Wala naman. Gusto lang kitang regaluhan. Dahil napapansin kong hindi mo sinusuot yung wedding ring at iba pang alahas. Masyadong mahal to. Wala namang mahal para sa'yo, Mercedes. Thank you. Tayo'y magkakasama. Ano man ang ating problema, kaibigan ko, kaibigan ko, di ba sa lahat ng bagay tayo'y magkakaagapay, sa hiraman o sa saya. Dami na nating pinagsamahan, tayo'y tumatag sa pinagdaanan. Walang iwanan, kaibigan ko, walang iwanan, kaibigan ko. Pasukin mo na anong gulo, tandaan lang ito. May sumbong na naman laban sa'yo. Nangabuso ka na naman ng babae. Pa, ayokong tinatanggihan ng babae. Parang naiinsulto ako. Parang tinatapakan ng kapangyarihan ko bilang lalaki. Ano? Bakit sasawa mo? Nuka, hindi ko nakita yung kapangyarihan sinasabi mo. Kapag si Mercedes ang kaharap mo, talo mo po yung isang tupang napakabait. Dakulang na lamang, ilagay mo siya sa isang pedestal. Dadasalan mo siya sa umaga. Dadasalan mo sa tanghali. Dadasalan mo pa sa gabi. Nakukonsensya ako pa. Dahil inilihim ko sa kanya na hindi ko siya mabibigyan ng anak kahit kailan. Bigla kaya atang inatake ng moralidad, Marlo. Baka naman nakakalimutan mo. Kung hindi kita naging anak, matagal ka nang nabulok sa bilangguan dahil sa dami ng babaeng nilapastangan mo. Konsensya. Bullshit. Ganon din naman ang ginawa mo kay Mercedes, ha? Di ba? Pinuwersa mo rin siya. Ang pagkakaiba nga lamang, binayaran mo mga magulang niya para ipakasal siya sa iyo. Isa pa nga yun. Pero inaamin ko, espesyal na babae si Mercedes pa.
Mahal na mahal ko siya. Sa kanya lang natutunaw ang kapangyarihan ko. Kaya sa ibang babae ako gumagante. Huwag mong gamitin katwiran si Mercedes. Pinaalala ko lamang sa iyo. Ang kasamaan. Takban mo man ang belo. Kandaduhon mo man at ilibing mo ang susi. Pagdating ng araw, sisingaw at sisingaw din. Ito ang tandaan mo. Kapag naramdaman ko na ang posisyon ko ay malalagay sa delikado dahil sa mga gawa mo, bibitawan kita. Wala tayong sama ng loob. Sa tingin mo ay aking nakikita may kakaiba. Sa ngiti mo ay aking nadarama. Ibig sabihin naman yung tingin mo, ah. Ang pag-ibig ko ay sa'yo, di magbabago. Ah, okay ka ba dyan? Oh, okay to, Iho. Maganda kumanta. Bagong singer natin. Wala yan. Huwag mo itindi niyan. Malayo sa iyan. Ang tingin mo sa asawa ko. Ayoko tinitignan siya ng ganun. Sige, kayo na bahala dyan. Bayaran niyo, pamilya. Good news, boys. Mukhang ito na simula ng pagsikat natin. Oo nga. Kitang-kita niyo naman yung mga tao eh. Alala sa mga palakpak eh. Lalo na nung kumanta si Lara. Aba, baka mapahiya yung ibang recording artist niyan. Oo. Inspirado eh. Pero napansin nyo ba yung tingin ni Boss Marlo kay Lara? Alagkit. Oh, nilagyan mo na laman ng mali siya. Eh, ganun naman tumingin sa lahat ng babae yun eh. Ang sabihin mo, in love siya sa misis niya. Obvious naman eh. Niwalangan lalaking makadikit sa misis niya. Pero Jigs, bakit kanina? Natahimik ka. Kinabla ka ba sa mga titig ni Boss Marlo kay Lara? Pinaantok lang ako. Ah, taya ko ha. Ito sa akin ha. Ito sa akin. Hey! Balat na mo ha! Balat na mo! Ito! Doon! Sandali! Sandali! Kaya pumalag! Ano ang problema? Sandali! Pag-usapan natin to! Pepe! Pepe! Parang hindi naman tayo magkakilala niyan. Alam mo naman ang may-ari nito kung sino, di ba? Si Boss Marlo, ang anak ni Mayor. Wala akong pakialam. Sige,
Dali nyo lahat sa presinto yan. Ikulong! Teka muna, Hepe. Huwag naman! Bitbitin nyo na lahat. Hepe, baka pwede lang natin pag-usapan ito. Kunin nyo mga ebidensyang nandyan at wala akong pakialam. Pag-usapan lang natin. Riga! Pati ikaw, tumama ka na rin sa akin. Congratulations, Major. Ang gaganda ng mga report na tinatanggap ko tungkol sa iyo. And for that, I'm treating you to dinner tonight. Okay? Thank you, sir. Alis na ho ako. Sige, kita tayo, ha? Pa, masyado yata nagpapalapad ng papel to si Camus. Pati mga hawak ko pinapatos. Ba't di mo suspindin? Ano? Paano kung sususpindin nyo na ang ganda ng trabaho ng tao? Pati mga hawak ko eh, kinakana niya. Marlo, ang partido ko mayroon plano para sa iyo at para sa akin. Ikakandidato kang mayor at ako naman ang gobernador. Kaya kung hindi ka titigil sa kagagawa ng mga ilegal na trabaho mo, ako mismo ang magpapabilanggo sa iyo. Ibig kong marinig mga iyong umawi ng ayon sa aking panahon. Epe, napadalaw ka. Upo. Malinis ang lugar na to, Hepe. Walang iligal. Ikaw naman. Pati pa naman yung paglilibang ko, nilalagyan mo pa ng kulay. Maganda yung singer mo, ha? Kaya siguro dumadami ang tao. Baka naman pwedeng luwagan mo mga hawak ko. Marlo, sumusunod lang ako sa tatay mo. Ikaw nga dapat magluwag eh, dahil ikaw ang anak. May ibig sabihin ang sinabi mo. Ano yun? Marlo, alam mo na yun. Kung iintindihin mo lang mabuti. Oh, Hepe. Oh, Jake! Pala kayo. Kamusta na? Mabuti naman ako. Oh, magkakilala pala kayo. Opo, boss. Mabuti. Entertainin mo muna si Hepe. May asik kusuhin lang ako. Sige, Jigs. Bahala ka na sa kanya. Anong ginagawa mo dito sa San Miguel? Nagahanap buhay, sir. Jigs, kilala kita. Ano ba talaga? Ganun mo talaga. Tumutugtog. Naghahangad sumikat para makaipon. Para matuloy ang kasal namin ni Lara. Mababaw ng kaligayahan ko ngayon eh. Si Lara? Palagay ko, Jigs. Mamumroblema ka kay Marlo. Mukhang masama ang tama niya sa bata mo. Hindi naman siguro, sir. Nakikita ko naman na mahal ni Boss Marley, misis niya. Yun ang pagkakakilala mo sa kanya. Hindi ko pa lubos na nakikilala si Marlo. Hoy, Tibo! Eh kung magpa-sexy ka na lang, liligawan pa kita! Hoy, ito yung inaitanong! Grabe! Ano mo? Kanda mo, Marasa! Pare, mas maganda sa iyo ito. Uy, gimme! Wow! Ayos! Okay! Oo, di ba? Pare! Ano? Oo! Ano? Pare! Pare! Mukhang hindi mo kami napapansin dito, ah. Oo! Ang bago sir talaga nga tayo. Hindi. Di ba? Takam sa Villa Mercedes. Pare! Sino mo, pare? Sexy! Hindi nyo ba lang na merong toll gate dito? Oo! Oh, toll gate! Ano? May bibili lang kami sa grocery. Wow! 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 Teka muna, teka muna.
Huwag niyo na lang kami saktan. Magbabayad kami kahit magkano. Oh, ganon? Mabait ako pala si Miss Verdan eh. Uy! Kilala kita eh. Mas mura, Tollgate! Oh! Di ba? Ayos! Pwede ba kantaan mo kami? Yusi kay Todo, ha? Ipakita mo sa amin yung pinakamagaling mo. Tsaka kailangan sama mo ng konting pa-sexy. Oo, oh, tama! Para namang ganaan kami. Ha, mga pare? Ha? Oo! Pwede ba huwag niyo kami babastusin? Oh, hindi! Bastos ba yun? Eh, magpe-perform lang naman kayo eh. Oo nga eh! Oo! Oh, trabaho niyo naman yun eh. Oo! Oh. Ang sabi mo, kapag hindi niyo kami sinunod, kami binabastos niyo! Ayun! Ha? Oo! Oh, ano gusto mo mauna? Yung kanta mo? O yung lips to lips ko? Yung lips to lips na! Oh, huwag kang papalag! Oo, oh, pare! Mauna ka, pare! Magic! Jigs! Sir. Bilib ako sa'yo, ah. Alam mo mga yan, malaki na atraso niyan dito. Sige, dalhin sa presinto. Hoy, kayong dalawa! Halika kayo sa presinto! Sige! Doon! Boss, pasensya na kayo ha, at nagkaroon kami ng gulo dito. Ako nga hihingi ng dispensa sa'yo eh. Medyo magulo dito sa bayan namin. But I'll make it up to you. I'm inviting you sa rest house. Tonight, dinner. Talaga ho? Okay? Sige. Thank you. I'll see you tonight. Thank you. Siya lang kasi pinakumbida ni boss eh. Pero... Huwag kang mag-alala. Nasa mabuting kamay siya. Sige, Lara. Maghihintay na lang ako rito. Tara na. Kanina pa naghihintay si boss eh. Asya nga pala, hahatiran na lang kita ng pagkain doon. Huwag na. Hindi naman ako aso eh. Boss, ito na yung special guest mo. Halika. Bakit na? O, Jigs, maupo ka. Uminom ka. Hindi ako umiinom. Napakaganda naman itong bahay ninyo. Para namang alangan ako dito. Bagay na bagay ka, Lara. Parang ang alangan ng lugar na ito sa kagandahan mo. Thank you, ha? Bakit niyo nga ho pala ako pinatawag?
Hindi kita pinatawag. Inimbitahan. Off naman ninyo sa club ngayon eh. Kaya you deserve a treat from me. Sobra-sobra naman ho yata ito para namang napaka-importante ko. Yes, you are. As a matter of fact, I'm giving you a break. Kukontratahin kita bilang isang permanent solo singer. Who knows? Sooner or later, you might hit the big time. Nasabi ko na ho sa inyo noon, miyembro ho ako ng isang banda. At hindi ko ho pinangarap na sumikat mag-isa. At saka hindi ho ako papayagan ni Jigs. Si Jigs? Bakit? Manager mo ba siya? Malapit na ho kami ikasal. Ah, kain ka. Jigs, umalis na kaya tayo dito? Bakit naman tayo aalis? May nangyari ba sa... Wala. Wala. Wala naman pala eh. Alam mo, napakabait ni Boss Marlo sa grupo. At saka, may kontrata pa tayo sa kanya. Pero Jigs, parang masama ang kutub ko eh. Ikaw naman, oh. Parang nagiging nervyosa kaya ta. Ha? Hindi. Huwag ka mag-alala. Mercedes, tumawag ang nanay mo sa rest house. Nagkita kami at binigyan ko ng pera. Bakit? Ubus na bang pinagbentahan niya? Anong palagay niyo sa akin? Kasangkapang hulugan? Mali naman yung binibintang mo eh. Hindi naman kita binili ah. Binigyan ko ng pera ang mga magulang mo. Dahil may utang na loob ako sa kanila. Pumayag silang makasal tayo. Kahit minor de edad ka pa nun. Huwag mo nang ipaalala sa akin yun. Uminit na naman ang ulo mo. Ah, alam ko na. Magbakasyon ka muna. Saan mo gusto? Sa Hong Kong? Singapore? Mag-shopping ka na. Aling Sidra, tulungan mo naman itong asawa ko. Alam nyo naman yung asawa ko. Pag napapagod, umiinit ang ulo. Hello? Hello, Marlo. Oh, Jepe. May problema ba? Papunta na dyan yung bata ko. Yung pinag-usapan natin. Pupunta ang bata mo rito. Sige akong bahala. Nakanda na para sa'yo. Okay. Thank you, ha. Sir, ako ho yung pinapunta ni Jepe. Oh. Sabihin mo kay Jepe, may susunod pa kamo. Ha? Sige. Salamat ha. Sige. Mamayang gabi pa ang dating ni Boss Marlo. Hindi naman niya iniwan ang pambayad sa inyo. Pwede niyo bang hintayin? Pare, may show pa tayo bukas sa atin. Hindi tayo pwede magtagal dito. Saka isa pa, mag-sign pa ako ng contract. Manager, kung balikan na lang kaya namin ang bayad. Teka, mauuna na lang kaya kami, buddy. Kami na lang mag-aayos ng kontrata. Sino may iwan dito? Sige, pare. Ako na lang. Wala namang kaso yun eh. Maiwan na muna kaya ako. Babantayin ko na muna si Jigs. Sasamahan ko, baka maghanap ng babae. Ikaw talaga, Lara, ayaw mahiwalay kay Jigs, ha? Bakit? Sa bagay, maganda naman idea mo eh. O paano, Jigs? Ikaw nang bahala dito. Pero tira mo kami ng pera, ha? Paano, manager? Di alis na ho kami. Kaso,
Problema ko yung panggasolina ng limousine ko eh. Walang problema yan. Yan. Pandak na lang dito mataas. Mataas na ho gasolina ngayon eh. Okay, okay. Salamat ho. Ayan, okay na yan? Sige ha. Sige. Pare. Sige. O sige, akit nyo na yan. Si boss, oh. Hindi na raw makakarating. Nakakahiya tuloy dito sa dalawa eh. Pasensya na kayo ha. Kasi tutuloy daw dun sa rest house. Pero, dito na kayo kumain. Sige, pakainin mo sila. Ah, oo. Oh, oh. Ha? Oh, sige. Relax lang kayo. Kain muna kayo. Sandali lang ha. Tuloy kayo. Dito. Sige, upo kayo. Boss, nandito pala kayo. Hindi naman ako umalis eh. Nagpahinga lang ako sa taas. Nagpakondisyon. Boss, palagi naman kayo nasa kondisyon eh. Siya nga pala, boss. Tapos na yung kontrata natin kagabi. Uuwi na po yung grupo eh. Ha? Yung bayad nyo? Oo nga pala. Boss, sobra-sobra to ah. Eh kahit isama yung bonus namin dito, sobra pa rin. Sobra ba? Eh di suklian mo. Alam mo bang maraming gustong pumitas dito sa bata mo? Jigs. Anong ibig mo sabihin? Isang gabi lang, Jigs. Jigs! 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 Itiwan mo ako! Gagalim sa akin! Jigs! Huwag ka lalaman! Jigs! Jigs! Ba't lumalaman ka? Ba't? Jigs! Ang buklo! Huwag ka lalaban! Pagbigyan mo ko! Ayaw ko na lumalaban! Bitiwan mo ako! Kumakawa ka! Ayaw ko na nalig sa'yo na ayaw mo! Ayaw ko na lumalaban! Huwag mo sabihin ayaw mo! Huwag mo sabihin ayaw mo! Pari na nila kayo! Lahat ang gusto ko! May susunod! Huwag mo sabihin ayaw mo! Huwag mo sabihin ayaw mo! Dad! Ayaw ko! Pagkawa ka! Ayaw ko! Ayaw ko! Ano iniiyak-iyak mo dyan?
Suot mo yan. Mahal yan. Baka sa tanang buhay mo, hindi ka pa nakakapagsuot ng ganyang kamahal na damit. Pirma mo to. Saan si Jigs? Wala kaming ginawang masama kay Jigs. Baka ngayon eh, hinihintay ka na niya sa bahay niyo. Umirma ka na. Hindi mo na kailangan ipirma ko. Hindi mo na kayang ibalik. Ituha mo sa akin. Iuwi mo na lang ako. Iuwi mo na ako. Ah, sige, Desta. Babalik ka, ha? Oh, kumusta mo ko sa nanay mo, ha? Sige, o. Huwag ka na magsalita. Baka makasama pa sa'yo. Huwag mo lang sabihin sa akin kung ano nangyari. Huwag ka na magdamdam. Kahit ano pa yan, hindi magbabago ang pagmamahal ko sa'yo. Nating sumikat. Siguro, hindi pa natin panahon. Darating din tayo dyan. Ang importante, ang makasal tayong dalawa.
aming namahal na kapatid sa pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Tayo ngayon ay naririto sa harapan ng Diyos at sa harapan ng kanyang minamahal na bayan upang saksihan, dakilain at basbasan ng pagmamahalan ni Jigs Montana at Lara Verdan. Secretary General, thank you very much. Thank you. Disidido na ang partido. Ikaw na ang itatakbo para alkalde. Ako? Mayor ng San Quintin? Depende sa iyan kung paano mo dadalhin ang iyong sarili. At kung paano mo pagtatakpan ang mga pinagagawa mong kalokohan. Tandaan mo! May kabigatan ang kaso mo kay Lara Verdan. At yan ay maaaring maka-apekto sa iyong kandidatura. Sino naman ang maglalakas ng loob na tumistigo laban sa akin pa? Hindi madudumihan ang pangalan ko. Alam niyo yun pa. Kung hindi babalik, si Jigs Montana. Todas na si Montana. Paano siya babalik? Epe, hindi ako naniniwala sa multo. Buhay siya, nabalitaan ko. O sige. Buhay na akong buhay. Para lang lumigaya ka, Hepe. Eh ano naman ang magagawa niya? Matatakot tayo sa dagundong ng drums niya? Bata pa siya. Kabisado ko na ang kalibre niya. Sinaguri ang bandido. Anong bandido? Dati ko siyang hitman. Naging asset ko siya nung nasa Maynila pa ako. Eksperto siya sa lahat ng uri ng armas. Yan. Kailangan ka tapos yung mga epektos. So, para bumilis naman ang kilos niya.
Sige. Pero, nagbagong buhay na siya. Pinagdusahan niya mga kasalanan niya. Eh, yun naman pala eh. Nagbagong buhay na yung tao. Ano kinatatakot mo? Masakit ang nangyari sa kanya, Marlo. Si Jigs Montana, sinisiguro ko sa iyo ay isang bandido. At ang bandido ay magbabalik. Mabuti, dumating kayo. Sige, dalhin nyo na yan. Sir, bakit? Matagal ka na namin hinahanap, Montana. Sige, dalhin nyo na. Sir. Dalhin nyo na, sabi! Sir! Job well done. Kamus, i-recommenda kita for promotion. Thank you, sir. Bakit mukhang Biyernes Santo ang mga mukha nyo? Eh, si Jigs eh. Babalikan daw niya si Marlo. Totoo ba yun, Jigs? Huwag mo ilagay ang batas sa kamay mo, Jigs. Alam mo, balikan mo na lang yung drum set mo. Ituloy na lang natin yung banda natin. At isa pa, mabigat kalaban ng grupo ni Marlo. Marami sila. At malakas pa ang impluensya. Kalimutan mo na yan. Kahit magiganti ka, hindi mo na may babalik ang buhay ni Lara. Tanggapin mo na lang na parte yan ang pagsubok. Decidido na ako. Kung hindi ko ilalagay sa kamay kong batas, sino kikilos para sa akin? Paano mo ba sila lalabanan eh? Marami silang armas. Hindi armas ang pinag-uusapan dito. Dibdib. Para lang silang mga laro ni Marlo. Walang buhay. Walang init. Walang galit sa dibdib. Yun ang lamang ko sa kanila. Alam mo, Jigs, hindi maliligtas ng galit ang buhay mo. Inilaan ko lang buhay ko para kay Lara. Hindi ko inaasahan na ilan yung buhay nyo para sa akin.
Kung ayaw niyo kasamahan, okay lang. Baka ito na huli natin pagkikita. Sakay na! Higgs! Kung pinaplano mo ako ibalik, umuwi ka na. Hindi kita ibabalik. Kasama ako sa'yo. Utang ko sa'yo buhay ko. Niligtas mo ang buhay ko noon, hindi ba? Kaya gagawin ko ang lahat ng to para sa'yo. Hindi ka ba naniniwala sa'kin? Kasama ako talaga sa'yo. Para sa'yo. Aanin ko yan. Eh, hindi naman ako tutugtog. Jigs, baka nakakalimutan mo. Dati akong gumagawa ng barel. Kompleto sa balat to. Alam mo, kung hindi ka nagmamadali, baka nakompleto ko to. Halika na. Sumama ka na. Tara! Tara na! Salamat. Tara! Ali, sadya ka ba? Ah, hindi, boss. Hindi ba si Boss Marlo? Nay! Totoo, pare. Asa si Marlo? Wala nga eh. Nakapag kaya ng tono ng salita mo pag sinabing wala, wala! Babaro, sige. Mamulutan kayo. Okay, oh, problema. Atin ang gabi ngayon. Bakit? Si Jigs Muntana nandyan eh. Natatakot ako. Baka may gawing masama, pare. May kasama ba? Ewan. Pagdating ko, nandiyan siya eh. Walang problema, kung bahala dyan. Sige. O, Jigs. Mag-a-apply ka ba uli rito? Wala si Boss Marlo eh. Pwede bumalik ka na lang. Diba? Drums ang hawak mo? Ba't ngayon trotot? Marunong ko ba mag-trotot? Sige nga, sample mo nga kami. Sinabi mo eh. Thank you.
Nasabog yan! Tara, boss. Hindi na kayo si ma'am. Hindi naman namin mabaril. Baka pati siya, tamaan. Shit! Kinuha niya ang asawa ko. Parangin niyo si Jigs Montana. Huwag kayong basta magpapaputok. Baka tamaan si Mercedes. Tablis! Tsaka yun eh! Dito, hindi ka rin makakatakas. Dahil dito sa San Quintin, ako ang bida. Kahit sa pelikula, ang bandido, hindi na nanalo sa bida. Abante mo! Dito tayo nagpunta. Kaninong bahay to? Dito ko sana ititira si Lara eh. Inuunti-unti ko. Wala naman kasi akong pera eh. So, sorpresahin ko sana siya pagkatapos ng kasal namin. Ba't di mo naman sinabi sa akin? Di ko alam to ah. Wala naman nakakaalam eh. Wala akong sinabihan. Paano to? Siya. Iwan mo na kami. Pupuntahan na kita pag may kailangan ako. Jigs, alis na ako. Ingat ka. Buddy. Sana wala makalam, ha? Pasensya ka na, ha? Kapilangan pwede ko may alok sa'yo, eh. Mas maigi na yun kaysa magutom ka. Hindi mo ba itatanong kung anong gagawin ko sa'yo? At kung bakit kita kinuha? Kung itatanong ko ba sa'yo, mag-iiba ang intensyon mo? Kumilos ka, Hebe! Hanapin mo si bandido! Ikaw ang nakakakilala sa kanya! Ibalik mo sa akin si Mercedes ng buhay! Pati ulo ni bandido! Ayaw mo umiyak? Bakit ayaw mo sumigaw?
Bakit ayaw mong itanong sa akin kung anong gagawin ko sa'yo? Mahalaga ang bahay na ito para sa'yo. Dahil dito mo iuwi ang babaeng mahal mo, napakakasalan mo. Hindi ba ito nawala ng halaga ngayon, nung ako ang dalhin mo dito? Ewan ko. Siguro, hindi ko alam. Basta ang alam ko, si Lara ang pinakamahalagang babae sa akin. At kinuha siya ni Marlo. Ikaw ang pinakamahalagang bagay para kay Marlo. Kaya kinuha kita. Gusto kong maramdaman niya yung sakit na naramdaman ko nang agawin niya sa akin si Lara. Talagan mo ako, Jigs. Hindi ako tatakas. Para malubos na ang paghihiganti mo. Para matapos na ang lahat. Iba ang sitwasyon niyo. Si Lara pinilit. Pag pinilit mo ko, pareho lang kayo ni Marlo. Pero kung ibibigay ko sa iyo ng kusa ang sarili ko, mas masakit para sa kanya. Hindi ba? Yun ang gusto mo. Si Marlo ang gusto kong saktan. Hindi ikaw. Ani! Hoy! Ani! Oh, sir! Ani! Ilabas mo si Mercedes at si Bandido. Sinong Bandido? Huwag ka nang magkaila. Si Jigs Montana ang tinutukoy ko. At alam mo yon. Dahil ikaw ang kasamang kumuha kay Mercedes. Wala akong alam sa sinasabi mo, Hepe. Pag hindi mo nilabas si Bandido, papasukin namin kayo dyan. Magkakamatayan tayo! Halika, kumain ka na. Pagkatapos mo kumain, pwede ka na umalis. Ihahatid kita hanggang sa boundary. Halika na. Pinahahunting na tayo ni Marlo. At hindi magtatagal, mahahanap na tayo nun. Natatakot ka? Oo. Natatakot ako dahil sa'yo. Hindi dahil sa akin. Takot akong madamay ka.
Eddie, hindi ka nakaganti kay Marlo. Sa ngayon, mas importante na hindi ka madamay. Tsaka, nakaganti na rin ako kay Marlo. Nasaktan ko na rin siya. Kahit sabihin mo walang nangyari sa atin, hindi siya maniniwala. Pero nakabaw na sa isip niya na ginawa ko sa'yo yung ginawa niya kay Lara. At maaaring hindi lang minsan. Hello, Hepe. Ano nangyari sa paghahanap niyo sa asawa ko? Bakit hindi niyo nire-report sa akin? Hindi namin makita, Marlo, eh. Pero nag-iisip pa ako ng magandang paraan. Damn it! Magbabayad ako kahit magkano. Kumilos kayo, Hepe! Hindi ka ba nagugutom? Baka pagod ka. Pahinga ko muna. Hindi ka ba nagagalit? Hindi mo ba itatanong sa akin kung anong ginawa sa akin ni Jigs? Hindi importante sa akin yan. Ayoko marinig. Salamat at bumalik ka sa akin. Mahal na mahal kita, Mercedes. Mabuti't hindi ka tuluyang lumayo. Salamat. Jigs! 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 Sorry, buddy, ah. Nakatulog ako, eh. Okay lang. Asan ang biyag mo? Wala na yan. Ano? Pinatakas mo? Wala ka ng tinola naman, Jigs. Ha? Sinabi ko sa'yo, huwag kang masyado matutulog na mahimbing. Paano ngayon yan? Sigurado ako malalaman nila na nandito ka ngayon. Siguro mabuti pa sumama ka na sa bahay para may proteksyon ka. Hindi naman nila ako hahanapin, eh. Dahil kusa ako siyang pinalaya. Pinalaya mo? Pinaghirapan natin kunin tapos palalayain mo lang? Ano ba nangyayari sa'yo, Jigs? Teka, sandali. Alam mo, iba itong naramdaman ko, eh. Parang nabaligtad ang mundo. Mukhang ikaw naging biyag ni Mercedes, ah. Ha?
Hello? Mercedes. Sinaktan ka ba niya? Hindi. Ikaw, kumusta ka na? Ito. Nag-iisa pa rin. Bakit hindi ka sumali ulit sa banda niyo? Parang alam mong nalulungkot ako, ha? Halata sa boses mo, eh. Mercedes, pwede ba tayo magkita ulit? Hello? Nandiyan ka pa ba? Gusto ko, pero hindi pwede. Lagi ako may bantay paglabas ko sa bahay. Sige, baka dumating na si Marlo. Kailangan magkita tayo. May importante akong sasabihin sa'yo. Natago ko ulit. Ma'am, ito na po yung kape niyo. Parang may problema kayo. Si Jigs Montano po ba? Bakit mo na itanong si Jigs? Kasi ma'am, madalas kong narinig na pinag-uusapan sa bayan. Sigurado daw may relasyon kayo. Huwag kayong magagalit, ma'am. Hindi naman ako iba na sa inyo, eh. Usapang babae lang. Meron na po ba? Sabi ko na nga ba eh. Napaka-imposible mo. Walang buto na tinangay ng aso na hindi nalawayan. Pa, kung totoo man o hindi ang sinasabi mo tungkol kay Mercedes, wala na akong pakialam dun. Asawa ko siya. Ayokong mawala siya sa akin. Alam ko! Alam kong asawa mo siya at ayaw mo mawala sa iyo. Pero sobra naman ang pagmamahal mo. Alam mo ba? Sa tuwing tatalikod ka, pinagtatawanan ka ng mga tao. Pa, huwag mo nasirain ang araw ko. Malapit na ang meeting di avance natin. Baka mawala pa ako sa mood. Tsaka yung sinasabi ng mga tao, huwag mo intindihin yun. Ang importante, makuha natin ang boto nila. Tapos. Paano? Paano natin gagawin yun? Ha? Alam mo ba kung anong tawag nila sa'yo? Torotot! Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng torotot? Yung lalaking kinakaliwa ng asawa! Mabuti dumating ka, Mercedes. Meron akong importanteng itatanong sa'yo, eh. Sige na. Ano yun? Nagmamadali ako. Gusto ko nakaharap ka kapag sinagot mong itatanong ko sa'yo. Sige, itanong mo na. Sabihin mo na. Tumakas lang ako. Hindi ako pwedeng magtagal. Mahal mo ba ako? Umalis ka na. Delikado ka dito, eh. Mahal mo ba ako? Pag nakita ka ng mga tauhan ni Marlo, papatayin ka nila. Mahal mo ba ako? Jigs, umalis ka na. Ano ba? Ang tigas ng ulo mo. Mahal kita, Mercedes. Ako, mahal mo ba ako? Maganda
magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang inyong pinakahihintay. Ang susunod na mayor ng San Quintin. Mga kaibigan, ang mahal nating mayor na walang iba kundi si Marlo Del Mar. Palakpakan po natin, mga kaibigan! Mga kaibigan, si Mayor, palakpakan po natin! Magandang gabi ho sa inyong lahat! Magandang gabi ho sa inyong lahat! Maliwanag ang sinabi ng papa mo. Makakasira lang ako sa political dynasty na gusto niyang itatag. Hindi importante yun. Kahit hindi ako maging mayor, ako pa rin ang makapangyarihan dito. Sinasabi mo lang yan. Pero darating ang araw, malalaman mo rin na hindi mo ako kailangan. Huwag mong isipin yun. Naguguluhan ka lang sa pangyayari. Alam ko na, mabuti pa, doon ka muna sa nanay mo. Alam mong hindi ko tunay na ina yon, Marlo. Sigurado akong ibabalik niya ako sa'yo. Dahil akong puhunan niya, kaya ka nagbibigay ng pera. Mabuti pang wala na ako dito. Para wala na siyang dahilan na humingi pa sa'yo. Yun ba talaga ang dahilan? Kung ba't gusto mong umalis? O si bandido? Wala siyang kinalaman dito sa usapan natin. Basta buo ng pasya ko. Sige. Papayagan kita umalis. Pero alam ko namang babalik ka rin. Hello, Hepe. Kikilos tayo ngayon din. Ihanda mo mga tauhan natin. Pati mga kagamitan natin. Thank you.
Maluto, Seta. Hindi. Ipinenta mo ako? Hindi ako naghuda sa'yo. Maniwala ka. Pati ba naman ikaw, Mercedes? Kalaban ko. Huwag na tayo magtalo. Malinaw na. Kaya siya pumayag na umalis ako para matuntun ka. Tumakas na tayo, papatayin ka nila. Halika na! Bandido! Lumabas na kayo dyan! Ipinapakako ko na wala akong gagawing masama sa inyo! Jake! Narinito ako! Magtiwala ka sa akin! Hindi ba magkasama tayo dati? Wala akong tiwala sa iyo, Hebe! Nagsama na tayo noon! Pero tinalitur mo ako! Para may angat mong sarili mo! Bandido! Ako na nangangako sa'yo! Mercedes! Kahit ano pa naging kasalanan mo o magiging kasalanan mo, patatawarin kita! Bumalik ka lang sa'kin! Wala akong kasalanan sa'yo! Kaya lang naman umabot sa ganitong sitwasyon dahil sa ginawa mo kay Lara Verdan! Huwag na natin pahabain pa ang usapan na to! Lalabas ba kayo? O tatantarin ko kayo ng bala? Kasama na ako, Jiggs. Huwag. Hindi ako papayag. Kilala kong asawa ko. Totoo ang sinasabi niya. Kaya, aalis na ako para maligtas ka. Huwag. Naiinip na ako, Mercedes! Narito na ako, bandido! Hindi mo na rin mapapakinabangan si Mercedes! Kahit sumuko ka pa! Kahit lumood ka pa sa harap ko!
Hindi na kita patatawarin! Sa totoong buhay, nananalo rin ang bandido. Giggs! Dami na natin pinagsamahan.